Ganun talaga. Hindi ba lang? Pamburo yung pinakamabaho sa lahat. Gusto yung inaamoy-amoy pa bago kainin. Mabaho sa lahat. Ayan. Dito po, si ate, Hello. kung may bahay, na naabala. Musta? Hello. Ba't ayaw mong wave niya mga yan? Masarap naman, di ba? Kahit amoy utot. Ba't ayaw mo wave? Pinutin yung mga nag-wave yan. Patingin nga. Hello po. Welcome sa aking channel. YouTube. Pasab naman po dyan. Julie's Best Vlog po. Ang channel ko sa YouTube. Thank you. Wow. Nag-1 hour na ba? Wala pa yan. Di pa Marami ka nagawa. na subscriber. Marami na yan. Marami. Marami na kisabi yan. 334 ata. Hindi nyo inano si... O, di ba? Si ano? Sina? Di ba? 2 weeks pa lang. Magti 3 weeks. Ang dami ka na subscriber. Kasi mabait Marami tayo. ka na. So, ganun. Yes. Mabait. Nauna ako pa si ano. Si ate. Pangalan nun? Ay, ako. Jo, ano. 3 weeks na siya nung nagsimula ako eh. Nakikisa. Kaya ang bahay na yan. Malasa suka pa tayo dito. Suka. Kahanin ako. Sa UX. Ketchup. Bangus yan eh. Kaya mo ang balahibo di eh. Hindi ito bangus. Hindi yan bangos. Hindi yan bangos. Hindi mga. Di ba yan bangos? Hindi. Hindi. Trust me. Talagang Hindi yan bangos. Di ba yan Hindi. bangus? Hindi. Ay, hindi na bangos yan. Hindi bangos Kasi yan. sa'yo Bangos. parang papas. Ano nga ba? Wala ka bangos yung binili mo. Yung dami na akong bangos. Ano, 50 dalawa. Tatlo? 60. Dalawa yan. 60. Dalawa. Ano nga? Di ka man. Di sana isda na lang na bangos binili Oo, mo. tatlo. Ang lalaki pa. Oo, dalawa si Ito, ito, hindi ba? Ako. Siyempre ako. Ano masasabi mo? Yung subo niya eh. O, tignan mo paano siya magsubo. Hindi nakikita. Tika. Mayo ko nahihiya naman. Masarap ba, Miss Pretty Joy? Ang aking pansit. Hindi ko pa natikman. Inuna niya ang kanin eh. Nagkain Hindi pala pala yun. yung matitikman. Ako'y Hindi mamaya. malasahan. Masarap. Masarap yung wala. Hoy, ate Lenny. Halika nga pala. Oo, papuntahin mo Nakakalimutan na ko si sa ate Bini. Lenny. Akit na ka mo. Kasi nandito sila kanina. 12. Mga alas 12. Sila sa ate, ano, wala pa kayo. Sino yung? Gusto na ka? Madalas. Oo, ate. 20 lang. Pina-duty sa taas. May mangkok ka doon, ano, nung Ay, sabaw? ate, Ayun, ay. meron sabaw. Ano dami? Ay, kuya, tapos ka na? Hindi, Sabaw. di ba? Umaka yung sabaw. Ano? Tissue, Sinabi tissue. niya. Tissue. Sa loob, hindi mo pala dinala yung tissue. Ako Hindi. pa. Ayun. Tissue, te, hindi mo dinala. Sa baklo. Eh, ginamit na ako
lagay muna ng telepono ko diyan, baka alam mahulog. Diba naman talaga mahaba Hindi ko yung ma-expect akin. na tatawa ka ng boyfriend. Buenas. Tawa si Kuya. Nakayabangan ako eh. Mahal ko pala lang. Bigyan mo ng ano, ng kisig. Oo, kasama. Mamaya, kasama. paborito niya yun. Ay, ito yung tissue ha. Yan ang May challenge natin. Ako lang. Ano ba mabaho? Yan nga, yung kasi yung lopa ko. Pero mabaho. Ay, may sanay na si Kuya. Ano ba yung lopa ko? Marami na kasi inaamoy yan na mabaho. Paborito Hindi, niya. sirain pa lahat yung pangami. Diba? Tawa si Mother. Sirain mo pangami. Sira. May senator ko eh. Diba? Ate Nene, halika na. Ba't nasaan ka ba? Ako yan, si Rene. Ate Rene. Ako akong boyfriend niya. Sa akin na yun. Grabe. Tay tayo doon. Dito, ate, sa compound Ate Lalo, ng grabe. building. Patay tayo doon. Sila. Kaya alam mo pala ang pangalan ko. Kaya kilala. Oo. Ka-building ko lang sila, ka-building, hindi ka board. Kaya sarap nung Kaya ano, mo yan po talong. mabaho. Ano nga pinagtimpla to? Ito, talong oh. Ano nga pinagtimpla? Ay, di, ignore natin. Norlang. Ignore Ay, ang natin. nilagay niya. Oo. So nga, saglit lang ito kami. Bakit? Bakit talito mo Para ba? makakain ako. Labanos. Yung labanos kasi yon. Kaya ganun. Natural lang na gano'n ang amoy ng labanos, di ba? Eh, nababawas sa atin mo. Hindi. Nung ilagay lang sa kwarto ko. Eh, yung pag-open na kaya. Sa kwarto ko. Kanina dala ko. Saan ko ba sa kwarto ko? Wala naman. Bang-bang na ng kwarto ko. Bakit? Naku, naamoy ko yan pala. Amoy ko to. Kasi hindi ka pa nakakaano ng mabaho siguro. Ayun na lang. Kaya siguro parang hate ko mabaho. Kasi hindi pa ako nakatikim na mabaho. May putot, di ba? Na? Ay, dalaga pa ba sa Lourdes? Dalaga ka pa? Oh! Ayan po, ang ating isang sister. Kung sino man po ang may gusto makipag-chat, dalaga-dalaga po yan. Guys, hello guys, si ate, ano pangalan mo, te? Lourdes. Dalagang-dalaga po, fresh na fresh. Ayan po sino ang gusto maging makipag-chat dyan. Ayan, yan po siya, yan. Available. Yan. Hanapan natin yan. Na kanya ano, forever. Pag sasama ko si Ate Aida, para dalawa kong i-vlog mo. O, ganun ba? Oo. Yan si ate. Tingnan mo kung mga ano dito. Dalaga. Talaga. Dalagang. Si Ruby. Ay, si Ruby. Nako, si Sana Ruby. Ano ba yun? Lima. Hindi naman ko pa-post sa ano. YouTube lang to. Ibang kuha eh. Paano natin yung dress? Sabay sayaw. Paano